Hello. Hi, George. Hello. George is happy. Hello. They smell Julie. Hello, George. Where's George? This one? Hello, George. Happy, happy. Hello, guys. It's Sunday again. Mamamasyal na naman, mamumundok na naman ang mga bayani ng mga bayani. Ito ang simula ng aming aakyatin. Ayun na sila Jing Jing at si Julie. We are here. Stairway to Heaven. Water pipe? I guess so. Tingin po yung mga step. Yung mga step, parang shortcut ito kasi sa other side. Papuntang? Same din. Ha? Mas higher. Yeah, very stiff lang ito kaya Wow! Maganda dito. Hindi na kailangang magmas. Malayo sa syudad. Kakaumay ng magmas. Kaya dito muna tayo. guys. Ano to pang 1/4, Julie? Right or left? Right. Just two way here. Going to the left and going to the right. And really just turn right for us. Eto finally, narating na natin guys ang isang pinaka first tuktok niya. Here. Wow. Ito kami ngayon. What a scenery. So, nandito tayo sa Station 7 Service Reservoir Station 7. So, the next one going down for, I guess, or Station 5. How high is this delay? Anyway, we just walk and walk until we reach the top out. Meron na naman kaming narating. Merong kiosk here. So magpapahinga tayo. Hindi. Diretso di. Ay, panak daw may kadito nila. Pasensya ata ni binaklas naman yung dingding na. Okay. Just sit or what? Go. Go. Doon na tayo sa dapat. Ano yun? Oh. Para siyang lutuan.
We try to see what is this, guys. Meron siyang butas dito. Para siyang pugon. Lutuan ng araw. Hello, what's inside? Julie, ano to? Some country trail ano yun? Parang lutuan. Anong taguan ng World War II? Oh, Wong Chung. Okay, so we're going up to station 5. Just over there. So, ito pala yung para siyang taguan daw ng World War II. Yun. Yung para siyang may butas-butas sa loob. Tapos, meron siyang silipan. Tama nga, parang hidden closet ng mga warriors nung araw. No entry daw, pero pumasok na ako. So here we are, we're starting again station 5. So, station 5 tayo. So ito, papataas na kami. Ewan ko kung na-reach na namin yung station 6. Tingnan natin. Oh, another World War II hidden place. Ito. Wow. Ganda. Sandali. Saan yung lusutan nila? Sandali. Inshallah. Hi, Manang! There you are, Julie. Nakiyat mo nila. Pero ito yung isang taguan ng mga mandirigma nila nung araw, World War II. Ito siya. Oh, ito yung pintuan halos. Kinalawang na yung gates niya, yung pintuan. Ayan siya. Yeah. Dun sa isa sa una, nakabukas, walang lock. Pero ito meron siya. Pero may nagtry na buksan siguro kaya natanggal. Natanggal siya. Yan. Yes.
Lilibutin natin. Karuangan na dito si Rock, no? Mm. Pero nakalak siya dun sa una bukas. Fireplace nila. Oo, fireplace daw. It's a fireplace or a hidden warrior place. Ayan, meron dito sa kabila. Let's see. Ito, bukas. Ano kaya? Hey, hello. Anyone inside? Yo, kakatakot naman. Baka may ahas doon. Julie, kasya ka. Okay, start for station 5. Ito, panibagong hidden place again ng mga warriors. Pang number 3 na to, no? Pangatlo na to. Tingnan natin yun. Sorry. Bahala kang maghanap ng angle-angle mo dyan kung saan maganda. Yan. Can you translate it in English? According sa translation ng English sa Google, ando yata yun, parang kwarto ng sinaunang panahon. Yung mga ano nila, yung mga high officers. Yung parang office nila, parang gano'n. Saan yung entrance nito? Hanapin natin. I think. Tingnan natin. Titi Bangir. Puntahan natin. Oh. Shit. Ito. Ito yung pangatlo. So, here. Here, guys. Oh. Bakit? Okay. Ito pala yung pintuan nila. Okay. Julie! Para naman siyang post office nung araw. You see this, guys. Tapos may mga siguro ito yung opisina nila nung araw. Ito siya, oh. May mga box. Window box sila dito. Ayan siya. Gusto number 4. Ika-4 na bahay. Ito siya, oh. Para naman siyang cage or kulungan ng ano to. So ito, guys, we don't know what is this, but we just guess that one of the
bahay ng mga sundalo or yung mga warriors nila nung araw. Yun siya, oh. Hindi na nila na-maintain. At nakatakot na hindi na nila na-preserve kasi sobrang tagal na ng panahon. See this? Ayaw? Yun siya. Okay, the Iron Julie's dogs. Ano? Oh, ang ganda. Para lang nasa ano. Oh. Pwedeng pumasok. Patour naman ng bahay mo. Patour ng bahay. Sino gumawa nito? Hindi nga, Julie. Kayo? Sino naman kaya naman ang nag-effort gumawa nito? Pero anyway, ang ganda niya. Kaya lang ang sarap sunugin. Sabi nung matanda na parang ginawa daw ito ng mga estudyante o mga kabakat na nagpapatina. Parang ginawa nila summer. So, tapos natuyo na lang siyang ganyan. Siguro yung mga maintenance niya, yung mga ano pa sila dito, oh, barbecue site. Nagluluto. Ayun, may Tingnan muna tayo dito. Pahinga muna yung mga tulisan. Baon. Nagre-review naman yung estudyante. Umabsent. Para lang umakyat dito sa bundok. module ko ito, may module ako. Mga estudyakos. I'm good. Back. Going back and going down to Bowen Road. Bakas doon. Hello. What are you doing there? Kayam ng ganit dyan nga to. Taas, mataas. Baba, baba, baba. Ilang kilo yan? 74. Hindi ka ding. Ding, ding, ding. Niluloko ka niya 80.
country or saan ba dapat? So, another one. Nandito tayo ngayon sa Station 3. So, kanina is Station 4 and Station 5. Unay, Chunggap. Ano to? Tangki. Ipunan ng mga tubig. Tangkay raw ng tubig to, guys. Napaka-antik, oh. Hindi ipunan niya ng mga luha. Ipunan ng mga luwag. Kasyang ka, girl. Tangki nung araw. And siya, oh, naaagnas na yung bakal niya. Pero, still pa rin naman, stand out pa rin naman siya, oh. Yan siya. Pero, hindi na siya ginagamit. Ito, preserve siya. So, ang dami palang ano dito. Water Supplies Department pala. Okay, it's a gathering grounds. So, ito guys, labas na kami ng kalsada. So, nandito na kami. Finally, the Hongkong Park view. So, ito daw Hongkong Park view. Okay. So, ito yung